Hello, DJ Rocky. Isa ako sa mga masugid mong tagapakinig. Itago mo na lang ako sa pangalang Owen. 27 years old. Isang bisexual. Meron akong boyfriend. Isa rin siyang bisexual. At ito, ang aming SPG. As in, super backgammon. Secret file. Alalang-alala ko pa nang ayain kami ng pinsan ko sa kasal ng kapatid ng asawa niya. Ang sabi, 10 hanggang 15 oras ang biyahe. At dahil kaming magjowa, ay mahilig sa road trip, brum brum. Sumama naman kami. Umalis kami ng 5:00 ng hapon. Nagkwentuhan, tawanan, at kainan sa loob ng sasakyan. Magkatabi kami noon ng boyfriend ko. At sa likod kami nakapuesto, kasama ang kapatid niya at pinsan ko pang isa. Nasa tabi ako ng bintana noon at ine-enjoy ang biyahe. Pagsapit ng hating gabi, tumigil muna kami sa may mga kainan sa tabi ng highway at kumain. Pagkatapos naming kumain, ay sumibat agad ang sasakyan namin dahil medyo malayo pa ang lalakbayin namin. Habang nasa kalagitnaan kami ng biyahe, tulog na ang mga kasama naming nasa likod. Nang biglang meron akong naramdaman na may gumapang sa kanang hita ko. Ang gumapang ay kamay ng boyfriend ko. Gapang lang ng gapang hanggang sa hinihimas-himas niya na ang hita ko. At tuloy-tuloy pa rin ito sa paggapang hanggang sa napunta na ito sa alaga ko. At dahil kalagitnaan na ng gabi noon, madilim naman sa loob ng sasakyan. Nabuhayan ako at nag-init dahil sa ginagawa ng boyfriend ko. Oh, so yummy. Oh, so yummy ang pakiramdam nang dahil sa ginagawa ng boyfriend ko sa mga oras na yun. At dahil hindi na ako nakapagpigil, ay pinabuksan ko na. Pinabuksan ko na ang zipper ko. At inilabas ang nagpupumiglas
na ang alaga ko. Hinimas-himas na yun hanggang sa ipinuwesto niya ang kanyang brains sa banda kung saan niya nilalaro ang alaga ko. Kunwari ay matutulog lang ang boyfriend ko para hindi makahalata ang mga kasama natin. At mag-uunan lang sa mga hita ko. Pero ang totoo, maglalaro siya. Tinakip ko noon ang jacket ko sa ulo niya para kunwaring magsilbing kumot niya para hindi siya lamigin. Malaki naman yung jacket. Kaya niyang takpan mula ulo niya hanggang sa balikat niya, kasama hanggang sa dibdib ko. Yes, DJ Rocky. Ang jacket ay ang magsisilbing kumot niya para hindi siya lamigin. Pero sa totoo lang, ay kanina pa kami nag-iinit. Patuloy ang paghimas sa alaga ko nang biglang kinain niya ito. Grabe. Halos mapaa sa saya at sa sarap. Nag-London Bridge ang aking boyfriend. At hindi lang yun. He turned my whole world upside down. At ako naman ay pasulyap-sulyap sa katabi. Baka naman may nagising na. At mahalatang may kababalaghang kaming ginagawa. Dahil medyo kita sa pagkakatakip ko ng jacket ko sa ulo niya na gumagalaw ito. Patuloy lang siya sa kanyang ginagawa habang tumatakbo ang sasakyan namin sa kahabaan ng highway hanggang sa sumabog na nga ang bulkang mayon. Ngalay ang inabot namin dahil sa mga pinaggagawa namin sa likod ng masikip na pwesto namin sa sasakyan. Hindi ko lang mawari talaga kung nahalata ba kami ng mga kasama namin na nakaupo sa likod habang ginagawa namin ang boyfriend ko yun. Sumulyap-sulyap pa rin naman ako sa kanila. At nakita kong nakapikit pa rin naman sila. Hindi ko lang alam kung nung wala na sa kanila ang paningin ko, ay nakamulat sila. Pero di bali na. Ang mahalaga, naging masaya kami. At isa yon sa experience namin ng boyfriend ko na hinding-hindi namin makakalimutan. P.S. Nung makarating kami ay maliwanag na. At nag-ayos lang kami ng mga gamit namin. At natulog na dahil puyat na puyat kaming dalawa sa biyahe. Ninamnam ba naman namin ang saya ng biyaheng yun? PPS, sinabihan ko na lang siyang magkamay na lang siya nung pumunta siya sa banyo para umihi. Dahil maraming tao at hindi kami makakapuslit na dalawa. Baka kung ano pang isipin kung sabay kami at matagalan sa loob. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Sana nag-enjoy kayo sa kwento ko at sana ay hindi mainggit ang iba. Wala naman pong nangyaring masama sa amin. Muli, ako si Owen at ito ang aking SPG as in Super Pack Nerd
Secret File.